Nyo, kumusta po kayo? Kumusta ang gabi nyo? Para manghimasok sa buhay ng iba. Nagagaling lang ng palengke. Shoutout sa 1 viewers, may love shout. Hoy, tumigil ka, wala kang ano. Wala ka pa naman diaper. Alam ko na set up. Alam ko na set up siya. Shoutout sa 4 viewers and 1 thumbs up, may love shoutout. Mahulog ka, anak. Paingay mo kayo. Hello? Wait lang daw, Rick. Ano gagawa mo?
Shoutout sa 6 viewers at 8 thumbs up. Mega love shoutout sa inyo. Kumusta po? Ano sa'yo? Shoutout sa 22, di ba? Shoutout sa 10 viewers at 8 thumbs up. Mega love shoutout. Umupit na po diha. May sobra-sobra na naman yung kinukuha mo, ha? Ano ba sabihin ng ano? Load. Patingin? Patingin? Wala na yung makita. No? Shoutout sa 5 viewers. Ay, Biboy TV, shoutout. Sangkay, shoutout Sangkay. Salamat sa pagpa-shout. Shoutout sa 8 viewers at 11 thumbs up. Mega love shoutout. Sige, pababa yung link, Sangkay. I-pin natin.
isang mabait nating kaibigan na si Teresita Colon TV. Shoutout sa 13 viewers at 11 thumbs up. Mega love shoutout. TV, maraming salamat po sa iyong blessing na ibigay sa akin. Talagang malaking tulong sa akin. Ha? At so, Ano, patayin ko na? ngayong gabi ay bibili ako ng ulam. Bibili po ako ng ulaman doon sa Tessie para sa akin. Guys, tara samahan niyo ako. Samahan niyo ako. Shoutout sa 15 viewers. Mega love shoutout. Yun lang, may tugtog. Silent ko lang. Ano ba yan, Marjan? Dagdag ko na sangkay sa'yo yung ano, bago kong gawang ano, banana, ninja. Naidagdag ko na. Yan, manood muna kay Biboy TV sa ano niya. New upload, mga kawaray. Mag-share lang ako. Kaya, silent ko muna para ano. Ha? Yan lang kayo guys. Babalik ako. Sangkay, dyan ka muna. Anuhin mo muna yung mga ano natin dyan. Papasok, may papasok na bisita. Ito muna ako sangkay. Shoutout sa 11 viewers at 11 thumbs up. Mega love shoutout. Guys, yung nakapin po si Sangkay Biboy TV, suportahan natin yan. Napakabait na ano yan. Napakabait na vlogger. At kapwa nating ano, nagbabaka sakaling sumahod sa White World. Shoutout sa inyo lahat guys. Pasensya na kayo, maingay yung anak ko eh. 7 viewers, mega love shoutout. At walang tilian, rinig na rinig ka. Rinig na rinig yung boses mo na. Shoutout sa 9 viewers, mega love shoutout. Sangkay, yung waray nun, ano yun, akin yun. Inano ko sa'yo. Kinabit ko na.
Shoutout po bring worker. Tol, Sangkay. Shout out sa iyo, Sangkay. Tol po bring worker, shoutout sa iyo. Kumana, bilita ka. Kumusta ka? Ano po, dahil na po nila. Salamat po sa 12 thumbs up. May galip shoutout sa iyo. Kapit po mo. Shoutout sa 7 viewers. Shoutout sa 13 viewers. Ay, 13 viewers. 13 thumbs up at 8 viewers. May galip shoutout. Shoutout, shoutout. Patis Ayun lang. sa'yo, ayun sa'yo. Oh. Akin na crayons. Crayons, didn't Ang ginayang crayons to kung nakaroon. Nagkaroon kulog na. Yan naman ay number. Rebel. Lagi ka mo tayo na binukman. Ang ganang kuluran dugo. 4. Oh. Anong kulay na kulay? Hindi din nalabas dito. Ang comment. Ano nangyari? Ha? Ay, nabutang. Ah! Ay babaw. 4. Oh. Pakita mo balkod dyan. Oy, Lap-flap. Shoutout. Yahoo. Tamsak. Tudas. Shoutout sa'yo. Lap-lap. Sangkay. Salamat sa ano. Yung alagad. Hindi babalik ka dito. Ha? Edgarda. Akin na yan. Shoutout. Shoutout. Akin na yan. Kaya di ko nababasa. Kala ko wala. May komento pala iba. Isa-isa. Welcome. Yan. Sa'yo pa rin yan, Sangkay. Nawala si Tulpo Bring Worker. Kung nandyan, pipli natin yung ano niya, videos. Yung 12. Well, yung 12. Juice lang. Bigyan mo ba kitang jacket, Sangkay? Ano yan? 11. Ah, okay. Kala ko bigyan pa kita eh. May nag-sponsor yata sa'yo, Sangkay ah. Shoutout sa 7 viewers. Yung mga viewers ko, hindi nagko-comment. Puro silip lang. Comment naman kayo guys, para naman may shoutout kayo. Mga marites yung aking mga subscriber, mga marites. Sana panay comment lang, meron naman. Meron ang sinabi ko sa live ko. Oo. Ano daw? Asa lang color merlo? Comment dyan. Shoutout sa 7 viewers at
13 thumbs up, mag-live shout out. Nakapasyal ako nakaraan mo sa live mo. Saglit lang kasi busy ako, nagtinda ako. No. Kaya ngayon, medyo nagkaroon ng time, nakapag-live. No. Ba't parang hindi ata gumagana? Matagal. Live pala to. Wait a minute. Doon tayo sana. Mahaba-haba to. Live pala to. Short video. Long video na lang para. Ayusin mo pag color. Katulad kay mama. Top top. Ah, Yan Shanghai. Sa'yo pa rin yan sa kaya. Doon tayo sa rooftop mong ano. Si Brian Buna wala eh. Bibigay sana ako sa inyo na ano. Sana madikitan mo yung magbibigay ng revenue ko para maayudahan ka rin sana nila. O sige Sangkay pag ano. Pag nag-live ka ulit. Sa live mo ba yun? Yan o. Shoutout sa 9 viewers. Alit ko. Oh, sige ka mark yan ah. Asas. Bird. Sige Sangkay pag ano. Oo, napasok sila sa live ko. Sige Sangkay pag ano. Pag nag-live ka ulit. Baka bukas. Pag hindi ako ganong busy bukas sa pagtitinda, pasyal ako. Pero sasaglit lang siguro ako kasi Sabado bukas eh. Kung Sabado Linggo, alanganin ang pag hindi ako makapanood ng live mo. Pero masaglit ako kahit thumbs up. Maaga naman, maaga kasi yun eh. 7:30 to 8, ano ba? Ang live mo. Shoutout sa 5 viewers, may gilap shoutout. Saan? Para sa'yo talaga yung Sangkay kasi na-entertain mo sila lahat eh. Mga viewers mo. Hindi ko naman kasi kaya gawin yung mga ginagawa mo eh. Ano lang ako eh. Raw vlog lang ako eh, raw vlog. Hindi ako komedyante. Ikaw, mahilig kang magpatawa, komedyante. Kasi, kaya deserve mo yung ganong mga palipad sa'yo. Kasi ginagawa mo ng ano, tawag nito. Ginagawan mo ng paraan para lalo kang ano, mapansin ng mga subscriber. Sino to na nag-hide? Baka may bastos mo naman to. Di kasi pwede Sangkay sa ano, sa palengke pag nag-live. Mahina signal doon, malabo. Okay sana mag-live doon sa palengke kapag malinaw ang live kasi pag makikita nila yung ginagawa. Kaso pag malabo talaga, ang pangit tignan. Ilang beses na ako nag-live sa ano, yun lang. Ilang beses na ako nag-live sa nito. Sa live ng mga pagla-live ko ito yung sa palengke, ang labo. Mahirap pang gano'n ng paghilap ng signal doon. Ang dami kasi gumagamit eh.
lang, hindi ko lang pakita commercial. Dati itong live ko, malakas to. Nung anuhan ako, nung may GC pa kami, malakas to lagi. Minsan 20 nanonood sa akin. Malakas to eh. Umina na lang to nung hindi na ako nagano sa GC. Nasira ang namin doon. Hindi nagkakasundo. Ako daw ang panahon. 13 amazing people. Yahoo! Shout out sa 13 thumbs up at 6 viewers. Mega love shout out. Saan kayo? Commercial pa rin pala. Ayan na lang. Hindi ako na commercial man. Okay lang yan. Tuloy lang. Oo nga, sangkay. Dati kung tinuloy-tuloy ko lang talaga yun. Baka marami na akong subscriber. Nalagasan ako ng subscriber last year eh. Mabot ng halos 500 subscriber na laga sa akin. Ilan ang nagagamit ng cellphone dyan? 3. Ang 4 sa misis ko. Tatlo sangkay itong ginagamit ko. Itong ginagamit ko pang live tayo, itong 2. Ginagamit ko pang play. Meron pa ako isa dito. Ira nag-short na ito. So, tig-depend. Kaya mo, magkano po na. Shoutout sa 4 viewers. Mama, chicken! No. Sticker. Sticker, gagawin niya yung sticker. Sticker? Saan na yung nandito pa? Diba, makita naman yan sa dyan sa loob. May lubot niya. Ano yun sangkay? Anong music yun? Baka sana yun, stream ads as a stream live. Saan yung dyan sa Alay, papa. Asan yung ano yan? Laro ko. Diaper na. Ngayon ka lang. Lisan mo na. Ayaw mo. Haba ng ads mo. Diaper ka na. Yun o. Isang, ilang minuto to. 2 minutes yata. Hindi nga rito. Ba't mo na diaper? Shoutout sa 5 viewers at 13 thumbs up. Mega love shoutout. Hindi ka rito. Hindi, kinuha ko sa YouTube. Ganun ba? Dito lang, hindi naman namin. Hindi kaya makaka-copyright yun. Hindi naman siguro, no? Ginagamit mo ba yun pag nagla-live ka? Sure pa rin. Haba ng ads mo. Ayun na, tapos na yata. Shoutout sa 9 viewers. Ginagamit mo. Ayaw mo bumaba dyan. Pwede yun. Kung hindi ka nakaka-copyright. Hindi kasi ako mahilig mag-download. Hindi kasi kaya din ng cellphone ko, nakakainis. Malakas din makaubos ng data. Wala kasing wifi rito, hindi mo na magpakabit ng wifi tayo. Shoutout sa 6 viewers.
marluwa. Ikaw, bigagan tatay. Ay, huwag ka mag-download. Ano ba? Dalhin mo. Nandiyan lang daw. Sige. Ano magagamit yun? Paano ba? Ano yun? Shoutout sa 3 viewers. Mahulog ka, Mark, dyan. Bumaba ka dyan. Shoutout sa 10 viewers. Aba, biglang dumami ah. Ayaw mo tumigil. Wala, galit mama. May kapak na. Ayaw mo tumigil. Galit ka dyan. Ikaw lang dyan. Ano ka na yan? Ano ka na yan? Sakit ka. Hindi rin. Aray po. Sabunan ni Tapyang. Ito rin yung aga ng ready. Shoutout Tol Gilbert, may galab shoutout tayo. Shoutout JBEs, Mix Vlog, shoutout sa'yo. Sunod kita dito, Tol. Long video yung ano natin play. Matatapos na to, pangalawa na to kay B-Boy TV. So guys, sunod ko si ano, Tol Gilbert. May galab shoutout sa everyone, guys. Salamat, Tol. Mabakalink, Tol. Play natin. Ilagay mo yung ano po. Lalim. Yung balde, ibalik mo na yan doon. Kunin mo na lahat yan. Please, Master. Anak ko eh, makulit to eh.
Gi, higot mo na. Oh, yung ano. Yung tawag. Isipan. Mukhang nakarami. Hindi mo talaga yung mga baso sa lagayan. Mukhang nakarami ka kagabi tol ah. Oo tol, blasing ako eh. Di ba nag-live ka? Natulugan ko yung live mo, pinatay yata ng asawa ko eh. Oh, si Marmara nagpatay nung ano, live. Nung nanonood ako sa live mo. Nakailang buti ba? Ano lang, gin yun tol, naka isa't kalahati. Dalawa kang nag-inom ng bilas ko. Di man ako mahilig kasi sa inuman eh. Mahina ako sa ganyan. Next kita dito tol. Tapos na ata yung kasangkay. Hindi ka butang ng mga Irinda ko. Kailangan kaya hapon din. At ba nga. Kaya mo na po. Saya na tol. Ah, ganun ba? Ayos, minsan pantanggal alikabok sa kalsada. Oo nga eh. Pantanggal talaga alikabok yun. Tulog ako di ba kagabi nag-email ka? Ah, okay, salamat tol. Di ba nag-email ka kagabi? Nanonood ko yung email mo. Nung nakahiga na ako sa POM, bigla na lang ako na katulog na bitawan ko na yung cellphone. Iwan ko sino pumatay na lang. Shoutout sa 10 viewers at 14 thumbs up. Shoutout sa Sangkay. Tol Gilbert, salamat tol. GBE Mix Vlog, salamat sa'yo. Dikit ko na rin tayo to tol. Chikiridag. Kalimbang. Ako na butas yan. Hindi mo. Hindi na masyadong marunong mag-email. Ako nga, hindi na ako nakapag-email tol eh. Paano mo ba ginawa yun tol? Kasi trinatry ko yun sa live ko, hindi ko naman magawa-gawa. Doon ba yun sa mismong email? Papasok ka doon? Palagi naman ako namamatay. Ganon talaga ang email. Kasi sugod ka ng sugod eh. Paano ba yun? Doon ka sa mismong account ng email mo? Doon ka nagla-live na mismo? May pumalo na siya. Shout out. Slaps. 2009, shoutout sa iyo. Shoutout sa 9 viewers at 14 thumbs up. Mega shoutout. Sangkay, kaya ano muna tayo kay JB's Mix Vlog ha. Ano yung passion? Support lang tayo guys. Ikot-ikot lang. Oh, tol. Ah, doon pala sa email. Very short. Pwede po. Ang tagal ko na rin pinag-aaralan. Hindi ko may tinigil hanggat di ko makuha. Ah, ganun. Sabi ni Lap. Okay lang, no problem. Salamat Sangkay sa suporta. Ano mo, dikit mo na yan Sangkay kay GB's Mix Vlog. Kay Tol Gilbert. Ano yan? Solid din yan. Baka makapasyal din yan sa live mo tuwing umaga. Tumatagal din sa live yan. Yan talaga yung namin dati. Samahan dati. Iyan ang ko. Kasamahan siya yan si Pobreng Worker. Dati kami magkakasama yan sa GC ni Ma'am Helen Parahi. OTW JBS sabi niya Sangkay. Fluffy. Shout out sa 5 viewers. Huwag kayong mag-alala, dadami rin to. Tsaga-tsaga lang. Ha?
Tumayo kami dyan. Salamat, salamat, sabi ni JBS Miss Vlog. Ay, nako. Ay, nako. Sakit-sakit. Palo man, mama. Ay, nako. Natalo ako, mama. Tapos mo pa dong. Pasama ko marmar mamaya, bili tayo ng ano. Pati ko na naman dyan sa drum. Shoutout sa 4 viewers at 14 thumbs up. Mega love shoutout. Ito balik mo. Kunin mo yung phone doon. Palis ka dyan. Tapos na ba yun? Live nito, Gilbert? Ano yung video? Hindi pa pala. Ano ko tapos na? Love mo nun, sa nangyari. Sabi shoutout sa 8 viewers. Check ko lahat dito. Mega love shoutout sa inyo. Kaya, sali ko to Hindi yan kasama. Huwag yung short ko. Gamit. Okay na ito. Yakyat mo na yun doon. Panyo. Yan, lahat na yan. Wow. Sino nagsabi sa yung mag-focus? Ialis ko na ba yung nakapin sa guy? Tudasin na natin yan. Wala iba naman nakapin eh. Wala naman ibang ipipin eh. 12 Gilbert. Oy, shoutout sa 15 view, 15 thumbs up at 6 viewers. Takpan mo. Ligo ka na naman sa pawis. Dinosaur? Ba't ka nagkukumot? Shoutout sa 3 viewers. Sabon na. Ingay mo.
Shoutout sa 11 viewers at 15 thumbs up. Ingi ng anak ko kaya minomute ko eh. Padikitan nyo itong Mark Waray TV official. Second channel ko pala yan. Para madagdagan. Mag-upload din ako dyan. Sangkay, padikitan nyo ang ko yung second channel ko Salamat. Shoutout sa 10 viewers. Miguel, shoutout sa inyo. Tingnan mo din ayusin natin.
Sige, mag-iparamdam. Ang ingay mo. Marlo ha. Iba na yan, Mar. Pwede umalis ka dyan. Dito ka. Ingay ni Mark. Tol JBS Mix Vlog. Sunod kita dito ulit sa pag-play sa iyong video pagkatapos nito. Konti na lang naman. Next kita dito. Shoutout sa 6 viewers. Salamat tol sa pagpasyal pagtambay. Sangkay, shoutout Sangkay. Inaantok ka na Sangkay. Inaantok na si Sangkay yata. Salamat tol, JBS Mix Vlog sana. Unawa. Nagamit ko kasi isang cellphone. Kung mayroon pa sana ko isang cellphone, dalawa sana kayo sabay. Para sa iyo. Thank you, Jaco, Bako. Salamat. Sabi mo nga doon. Shoutout sa 11 viewers.
Shoutout sa na yung viewers. Iba na yata yun. Sabi ko na nga eh, wala na eh.
Shoutout Istihanon TV. Maupay nga gabi. Kabayan, sige, bigyan kita banana. Shoutout sa iyo. Diyan ka lang kahit mga 10 minutes or 15 minutes tambay ka. Shoutout sa 12 viewers. Patamsak ako sa kabayan. Buso ko, no? Istihanon TV. Patamsak ako, bigyan kitang banana. Kang alis. Bigyan kitang jacket. Yung mga grape ko dyan, Marlo, patayin mo yan. Mamaya. Isa lang grape ko. Unshare. Unshare there. Biglang nawala yung live ko. Kainis naman. Six. Nine is what? Istihanon TV, nandiyan ka pa ba? Nandiyan ka pa, play ko yung mo, videos mo. Comment ka guys. Istihanon. Play ko yung mo, short video mo. Just comment. Sagot. Hindi na naman dito mo rin yung purpose ko. Kung nag-view ko ano. Triangle. Tol, shoutout tol sa tol. Super salamat sa pakayaw, kaway-kaway. Wait lang yun sa bahay. Yung five o four, five. Malo ako, makaka-copyright ako. Patayin mo yan. Kaya dapat lang.
Oh, what happened? Come on, this is... Shoutout sa 8 viewers. Play ko muna yung akin. Hindi ko pa na ano to eh.
Tol, out muna ako. Antok na ako. Aga pa bayahe bukas. Sige tol, salamat tol, salamat. Salamat tol sa pag-play at ayuda mo dyan. Salamat din tol sa ano, pagtambay mo sa akin live. Pasensya ka na kung nakasilent ako. Wala kasi gaano tayong viewers. Salamat tol, walang problema po. Sige, ingat, ingat. Ingat ka. Ingat ka bukas sa biyahe mo. Thank you very much. Mamaya mag-out na rin ako eh. Shoutout sa team viewers. Thank you. Salamat sa inyo. Ano yan? Sige tol, salamat. Ingat, ingat. Good Gagawin night. mo. Matutulog na rin ako Ang mamaya. ginawa.
Shout out Romeo, shout out sa iyo. Hi, shout outs po, shout out. Welcome to my live. Thank you po. Yung main channel niyo po, guys, yung nang ibaba para madikitan natin. Romeo,